Lupit mo! Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Hilbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Sabi ito hindi gagawin. Naku, lupit mo! Lupit mo! Lalo si Rayan, di ba? Sali ka pa? Wala ka. Away na ka. Hindi ko. Ako sa bakla. Aray. Yan, maglaro, akan mahulog. Ano ka? Chuchu mo. Chuchu mo. Akla! Hello mga manoy! Hello mga manay! Meron pa akong ginawang kanta. Actually, bagong-bago to. Bagong-bago. Kagagawa ko lang mga 20 minutes ago ang nakakalipas. Ginawa ko yung naisip ko lang yung habang kasi namimili ako kanina ng paninda sa tindahan. May rumehistro sa tenga ko na isang melody. So sabi ko, okay yun pwede yun. Simple lang. Gawan ko ng lyrics. Pagdating ko rito ng bahay, ginawa ko siya ng lyrics. So, eto yung lyrics. Ayan. Hindi mababasa. Ayan yung lyrics. So, ginawa ko yung lyrics niyan. Natapos ko siya mga almost 30 minutes. Then, ngayon, susubukan kong kantahin. Okay? So, suggest po kayo ng ng title nitong kanta na to. So, ito po yung song. Mahal, alam mo ba, nung una kitang makita, ako'y asar sa'yo, pagkat ang arte-arte mo. Sabi mo nun sa'kin, I'm so kadiri and so baduy. Ang mga forma ko, hurt ako. Time passes by, kita'y napaibig. Anong sarap naman, para kong nananaginip. Kahit sa weirdo ang ugali mo, it doesn't matter naman, dahil love kita o biliw ko. Sa pagdaan ng panahon, tayo pa rin magkasama. Sa hirap o ginhawa, kapit-isig sa isa't isa. Ang promise ko sa'yo, forever I'll be loving you. Ganon ka di naman, you love me faithfully o giliw ko. Time passes by, kita'y napaibig.
Anong sarap pala, para kong nananaginip. Kahit somewhere daw ang ugali mo, it doesn't matter naman, dahil love kita o bitiw ko. It doesn't matter naman, dahil